Magandang tanghali, Bansang Pilipinas. Today is September 21st and welcome to PTV4's longest public service show. Ako po si William Theo, ang iyong lingkod, at kasama ko po ang ating paboritong partner. Maraming salamat. Magandang hapon sa iyo, partner. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kabayanihan at karamay dito po sa Damayan Ngayon. Ito po ang programa kung saan walang pinipiling panahon ng pagtulong, dapat laging Damayan Ngayon. And of course, Ems, no, ngayon, especially over the past week, the past weekend, we experienced another natural calamity by way of Typhoon Ompong. So talagang we need to reach out to more people para tumulong, of course, sa ating mga less fortunate brothers and sisters. Yes, tama ka dyan. At katuwang po ng programang ito sa pagtulong sa mamamayang Pilipino ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. At tayo ay naka-livestream sa PTV Facebook page. At maaari niyo po kaming tawagan sa 024559786 o 0926-328-0520. Okay. But syempre, Ems, hindi pa rin kumpleto ang ating programa kung wala ang ating life coach. Alam mo, at this particular time, I think one of the best gifts that we can give people, like tayo in public service, is the best way to make your funds go a long way. Hindi lang to go a long way, but also to be sustainable. Okay, at dahil dyan ay ipapakilala na natin, na-miss natin siya. Yes, of course, palagi siyang on remote. Kaya nga, pero nandito siya sa studio and looking good. Walang iba kundi si Dexter Villamin para sa Tamang Dex Parte. Magandang hapon sa inyong dalawa, William and Emily. At sobrang na-miss ko rin kayo, don't worry. The feeling is mutual. At syempre, lalo ko rin nami-miss ang ating mga kababayan na nakasubaybay palagi sa atin, sa television man o saan mang panig kayo ng mundo naroroon sa pamamagitan ng social media. Ako po si Dexter Villamin muli at mamaya sa Tamang Dexcarte ay aalamin natin ang inspiring story ng isang farm cooperative sa Tarlac. No? I understand na kadadaan lamang ng bagyo at marami tayong mga magsasaka na naapektuhan, pero with the examples na binibigay sa atin ng napakarami nating successful na mga ka-agri sa buong Pilipinas, I'm sure ay makakabawi tayong lahat at hindi mapapantay ang kailanman ang buti ng agriculture sa ating mga buhay. Yan ang aalamin natin mamaya sa pagbabalik ng Tamang Dexcarte. But for the meantime, sa inyo muna tayo, William and Emily. Okay, thank you, Dex. That's very interesting, no? Alam mo, itong ating bansa, this is, of course, we are an agricultural country. Our soil is very fertile, so you can grow almost anything. Okay, at aabangan natin ang segment ni Dexter, maya-maya lamang po. At alam mo, papanoorin naman natin, meron tayong isang feature o kuwento ng buhay ni Kurt Juval Rivera. Ano yung condition niya, Ems? Cross-eyed patient siya. Okay, cross-eyed. So, merong kakulangan sa kanyang paningin. Yes, and then the good thing is that this is also correctable. You know? So let's see, let's watch this. Tingnan natin at saka let's experience his story. Okay, panoorin po natin to. Masipag, masigasig sa pag-aaral, matulungin sa magulang. Ito ang mga katangiang mayroon ng batang si Kurt Juval Rivera. Pero bukod sa mga katangiang ito, ay ang kanyang iniindang karamdaman sa paningin. Binisita ng Damayan Ngayon ang bayan ng San Pedro, Laguna, kung saan nakatira ang pamilya ni Kurt. At doon nga namin nasaksihan ang kanilang payak na pamumuhay. Pag po ka Sunday,
Naglalaba po ako. Bali po kahapon may laba po ako. Kahit pa paano po, may kita po kami. Minsan, kalahati na lang sinasayang namin, pinagkakasya po namin. Hindi naman po siya inborn. 2 taon siyang nagkaganyan. Nilagnat po siya. Pero hindi naman po siya kinumbulsyon. Nilagnat po siya ng mataas. Tapos po nung umaga, parang napansin na namin yung mata niya. Duling na yung mata niya. 2 taon po siya. Sabi naman po na malinaw naman daw po yung mata niya. Okay naman daw po. Talagang nagkocross lang ng ano. Hindi ko po ngayon alam kung makukuha pa sa salamin. Kasi sabi po nung unang nagpa-check up kami, kung maagapan po, baka po makuha pa sa salamin. Siyempre, minsan po masakit sa akin, nasasaktan ako. Sabi ko na lang po sa kanya, huwag na lang po niyang pansinin. Mag-aaral na lang po siya mabuti. Kasi achiever siya eh. Lagi yung matataas yung grades niya. Lagi siyang may mga award. Sana po gumaling ang mata ko. Sana po magkaroon kami ng sariling bahay. Tsaka lupa. Sa kabila ng diferensya sa paningin ay makikita pa rin sa mga mata ni Kurt ang galak at kasiyahan sa buhay sa piling ng kanyang mga magulang. Siyempre, minsan may time na naiinggit po ako. Kasi normal po yung ibang bata. Sabi ko, sana ganun yung anak ko. Yung mga anak ko, lagi ko pong iniisip yung kapakanan nila, yung kinabukasan nila. Kailangan maging malakas ka po, maging matatag para sa kanila. Para alam nilang may gumagabi sa kanila. Sana ho, paglaki niya, maging masipag siya, maging magalang sa mga tao. Tsaka mag-aral na mabuti para maabot niya po yung pangarap niya. Pulis po. Para ko po mahuli yung masasamang tao. Para po matulungan ko sila mama. Ay, gusto ko nga tiya maayos ang mata niya. Kasi nawa ko. Kasi wala namang tutulong sa kanila kundi ako lang. Ngayon, hindi ko alam na may kausap pala sila. Ang pakiusap ko lang po ako sana maaari matulungan natin siya na mabago ang mata niya. Matalino po siya, marunong siya. Kaya sabi ko, ayusin mo yung pag-aaral mo. Hindi ko naman siya maipapagamot kasi edad na rin naman ako. Wala akong kayang ipaano sa kanila. Kaya sa inyo na lang kami naasa. Mag-aral siyang mabuti. Huwag siyang magbubulakbol. Sikapin niya makatapos. Tutulungan ko siya habang ako'y nabubugal. Yun po lang ang pangarap ko sa kanya. Baon ng pag-asang maibabalik pa sa ayos ang paningin ni Kurt, hiling nila ay ang taus-pusong suporta para sa matagumpay na operasyon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nananawagan po ako, humihingi po ako ng tulong para sa aking anak. Gusto ko siyang maging maayos ang kanyang paningin dahil siya po ay duling, tampulan po ng tukso. Isa lang po yung gusto ko, sana po mapaayos yung mata niya para mas makapag-aral pa po siyang mabuti. Isa si Kurt sa mga kabataang higit na nangangailangan ng ating tulong. Hindi lang upang siya ay maipagamot, kundi upang maging mulat rin sa buhay at higit na matanaw ang kanyang kinabukasan. Okay, ayan. So, yan, natunghayan natin ang kwento ng buhay ni Kurt Juval Rivera. Yes. At saka itong si Kurt, no, napakatalino na bata. Talagang ibang klase yung positive attitude. It will really get you far in Oo. life. So, hindi naging hindrance yung kanyang sitwasyon, which is Yes. si Kurt kasi ay cross-eyed patient. Yes. Pero hindi ito naging hadlang para hindi siya magsipag, mag-aral at maging positibo sa buhay. Yes, we have to count our blessings. Remember, as
long as may buhay ka, may pag-asa. Okay. At kita mo naman may support system ni Kurt, ang kanyang mommy at ang kanyang lola. Oo. At saka syempre tayo, tingnan mo naman, I mean, para bang the more we're able to help, the better. At least we're reaching out to more people, Emily. Yes. Okay. At super excited tayo dito sa studio ngayon. Yes, actually. Bakit, Will? Today is a very special day because yung para bang nostalgia time ito. As we know that Damayan is already over 40 years running. And on the new format, we will be celebrating our first anniversary in a few weeks, no? And with us today is, I was just saying off-cam nga na, this is, I remember being here. Hindi pa ako marunong noon. Ini-interview niya si Senator Nene Pimentel at the time. Okay. At, pero ngayon, dati sabi mo, hindi ka pa marunong. Pero ngayon, marunong na marunong ka na. At syempre, ito ay utang mo rin. Yes, dito definitely. sa ating talagang napaka... what you call this, hindi ko maipaliwanag Wala akong adjective na magamit dahil superlative degree, kumbaga. Kung meron pang susobra sa superlative degree, siya na po itong ating sunod na ipapakilala. At Will, please do the honor. Okay, and without further ado, let's introduce the mother of this program, the original host of Damayan, Governor Rosa Rosal. To see you at Tita Rose dito po sa programang Damayan Ngayon kung saan kayo po ang nagsimula at kayo po ang ina o nanay ng longest running public service program sa Philippine television. Yes, it's nice of you to join us today, Mama Rose. It is raining and everything pero nandito ka. Oh, okay. Okay. I'm so happy that William is here. Yes. Pero Mama Rose, how are you feeling? Para bang remember, ikaw ang nag-umpisa nito. Ikaw ang nag-umpisa nitong programa at saka ang dami mong natulungan. And at this point na nakikita mo na yung mga produkto ng mga taong natulungan mo dito sa studio natin, sa iba-ibang panig ng bansa and even out of the country. Yun. How do you feel right now, Tita Rose? Well, I'm happy. First of all, I'm so happy to see William here. Okay. Siyempre, ikaw kasi ang nagmana, no? Siya nagmana. Opo, siya yung nagmana. Yes, but... Ako, I can't explain how I feel, kasi I'm so thankful dahil naging bahagi ako ng Damayan Ngayon na inyo pong pinasimulan, Tita Rose. Talagang nag-uumapaw po ang aking kaligayahan sa aking puso. Oo. Kasi, Mama Rose, sa loob ng 40 years, tayo lang tatlo ang well, no, we had one more host. Wala na siya ngayon, si Au. Naalala ko noon, naghahati kami. Sa akin yung medical, sa kanya yung pag-usapan mo. Yun. Okay. Pagka nagpipinch hit kami kay Miss Rosa Rosa. Opo. Kumusta po kayo ngayon? Okay. Okay na okay. Oo, mukha naman talagang okay. You feel good? Yeah. Course. Okay. At saka si Nika Cleofe Alejar, naalala mo? Yeah. Yes. Siya rin yung kasama natin dito sa Damayan, ating mga pamilya, si Nika at saka si Au. Narito po dalawa. Wala na po siya Wala na po siya. Oo. Pero tayo, definitely, we will continue this for as long as we can hanggang sa tumanda na kami ni Emily at pumuti na rin ang mga buhok. At dahil kailangan po tayo ng mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po yung mga mas nangangailangan, syempre, William. At Tita Rose, do you watch Damayan Ngayon every Friday? Every Friday po pinapanood niyo itong Damayan? Basta may chance ako. Okay. Okay. So yung para bang again, it's an honor. Si Tita Rose has been very passionate about the blood program. Yeah. Ito talaga yung no? Ito talaga yung advocacy mo is to help people through the blood program. Is it especially yung apheresis center ng Philippine Red Cross na siya talaga ang nagbuo nito para sa ating mga pasyenteng may dengue at saka may chikungunya. Oo, at hindi yan makakalimutan talaga ng ating mga kababayan. At alam niyo po, Tita Rose, mga kababayan, habang tumagal man ng tumagal itong ating programa,
wala talaga makakatapat sa original na yes. ina talaga siya nitong ating public service program na Yes, Damayan. and public service is in the blood. Yes. Okay. Sige, and at this point, we have something prepared for Miss Rosa Rosal by our staff as a welcome and also to celebrate an advance happy birthday. Okay. Wow. In advance. This will be one of many. Okay, dito. Ayun, may konting icing sa akin na lang to. Okay, naku, thank you very much Thank you very much for coming and being here, for continuing to inspire people. Alam mo, Emily, minsan, yung presence ng isang tao is enough to inspire. Pero ikaw, tatanungin kita, ano yung pakiramdam na maging grandnephew ng isang Tita Rosa Rosal? Alam mo, para sa akin, ayan, iiyak na naman ako, pinapaiyak. Ito kasi si Emily, tigapunas ito ng luha ko dito sa tissue show. please, tissue. Pero hindi, para sa akin, it is an honor. It is an honor. You know, para bang palagi kong sinasabi ito nung bata pa ako, yung mga kaklase ko noon, syempre pati ako, meron silang mga superheroes na tinitingala. Yung sila, at that time, it was Voltes 5, Mazinger Z, ganyan-ganyan. Pero ako, napakaswerte ko na yung mga superheroes ay nasa pamilya ko. Bata pa lang ako, malaki na yung influensya ni Tita Rose sa akin. She taught me how to be selfless. She taught me how to care, to have compassion. Alam mo yung, yung compassion na yan, this is what separates human beings from all else. Alam mo, very strong yung word na compassion na yan. Kasi it applies to every Filipino, yung malasakit natin sa isa't isa. At perfect itong ating programa. Yes. Dahil kahit papano ay nakakapagbigay tayo ng kasiyahan, lalo na doon sa ating mga nangangailangang mamamayan o kababayan. Tita Rose, bilang apo niyo po, ano po ang masasabi niyo naman kay Naku, William, I'm so happy that he's here. Okay, and he also takes care of you, ano po, Tita Rose? Yes, yes. And we will continue to do that. Ako, I find it an honor to continue, an honor to be of service, especially to the people who have made me who I am. Yes, It's an honor. It's an honor to be your grandnephew. Yes, and Tita Rose, you are such an inspiration. Hindi lang po kay Will, sa akin po, sa mga tao po lahat na nandito ngayon, at syempre po sa lahat po ng mamamayang Pilipino, hindi po kayo makakalimutan talaga. So maraming salamat po for inspiring all of us, Tita Rose. You know, ako, I'm so happy na si William narito. Dahil sa siya ang aking kunin. Grandnephew. Pamangkin. Pamangkin. Yes. Ayun. Ayun. Crying. Tissue. Okay, anyway, thank you very much, Oo. Miss Rosa Rosal, again for coming and visiting us. This will be the first of many. And since marami pa tayong gagawin ngayon, na magbabalik po ang public service ng Pilipino, ang Damayan Ngayon. I live today for landmark visits that underscore our vision of our country to responsible member of the world community, a Philippine that is friend to all and enemy to no one. In these official visits, I shall continue to be guided by my mandate to uphold and protect the national interests of the Philippines. The Philippines share with all countries the desire for a stable and secure world. In our efforts to strengthen the bonds of friendship and amity with our partners around the world, we shall be guided by our Constitution and laws as well as our international commitments in support of efforts and initiatives
including the two-state solution towards the attainment of just and lasting peace. I hope that your local government will continue to join our people to support the administration's task, to provide a comfortable life for all, and to fight illegal drugs, criminality, and corruption. Surely, we cannot overcome such scourges alone, and we need everyone's help in ridding our nation of these ills that have long hampered our development and as a nation. With your solidarity and cooperation, I have no doubt that we can make our neighborhoods and communities truly safe and secure. Together, let us succeed in our collective aspiration to attain a better life, brighter future for our countrymen. Daghang salamat. At nagbabalik po tayo sa ating programang Damayan Ngayon at Yes. very interesting topic na pag-uusapan natin. Very interesting ito, usapang lalaki. Oo ito. nga, alis na ako. Directly usapang lalaki. Pero dahil sa epekto nito or maaring maging epekto na nito, definitely it also involves women, especially married couples. Dahil ang nangyayari dito sa lalaki ay direct, direct recipient niya o partner naman kasi yan. So without further ado, I would like to introduce my very good friend, Dr. Joseph Lim Lee, of course, from, marami itong ginagawa. Hindi ko na from the Philippine Urological Association. I also know you're from the Fatima Medical Center and yung sarili mong clinic, which is, Doc? Empire Regenerative Center in Tomas Morato and Urology Center of the Philippines in Quezon City. So sabi ko na nga marami. Welcome to Damayan. And I heard, before anything else, ikaw ay magiging regular na dito, ha? Ganon? Ulat ako. Wala na daw ibang urologist. Ikaw na lang. At pag-uusapan natin ang tungkol sa oligospermia at azoospermia. Ang ibig daw sabihin nito ay mababang bilang at ang tuluyang pagkawala ng sperm sa similya. Napakalungkot, no? Oo nga, no? Doc, ipaliwanag mo nga kung ano ang ibig sabihin nito. Sana naman, ang hirap naman ng ganyan. Bakit may ganyan? At saka, well, number one, what is it, Doc? At saka, is it a common thing dito sa ating, hindi lang bansa, but among the male population? Okay. Una kasi, dapat natin malaman kung saan naproproduce ang sperm cell, no? Ang sperm cell kasi ay naproproduce or dumadami sa testicles natin. We have both right and left testicles that produce 50% in the right, 50% in the left, that will total to 60 million sperm cell. Okay? Now, yung semen natin o yung similya na sinasabi natin ay comprised of seminal fluid, yung likido na sinasabi, plus yung sperm cell. So, ang similya natin ng lalaki ay may sperm cell tsaka likido. Ang likido kasi ang parang pinaka-vehicle para makalangoy ang ating sperm cell. I see. So, this is produced by the testicle and yung likido natin is produced by the prostate gland. I see. So yan ang contribution ng prostate in this whole reproductive system. Okay, so what's the difference naman between dito sa oligospermia at azoospermia? Ano po Parang ba? worried with Emily. Pag oligospermia, tama ka kanina, nabanggit mo, Emily, is low sperm count. Okay? Ang azoospermia kasi is none. As in wala. Wala. Absence of sperm cell. Okay. So, how does it happen? Okay. Dapat nating intindihin kasi baka una-una kasi yung anatomical. Pag ibig sabihin anatomical is there is less of the production coming from the testicle. So, there must be obstruction, may nagbabara.
babarasaan, yung mga tubo na dinadaanan ng ating sperm cell ay may obstruction because it could be congenital or trauma, you can have problems with that. Yes. Then second, you have your hormonal. What do you mean hormonal? Your testosterone. Diba? This is the male hormones, okay? Then you have the brain, the pituitary that have stimulating hormones, your FSH, that stimulates the production of your sperm cells. This is the one that controls, no, Emily. Para sabihin niya, dumami ka, dadami siya. Huwag kang masyadong madami kasi meron pa, baka mag-overproduction. Ano po yung nagiging dahilan naman kung bakit bumababa talaga yung sperm count? Kasi di ba, Doc, sinasabi nila noon, antibiotics, if you take a lot of antibiotics when you're a kid, this is a factor. Trauma is a factor if you've had some sort of injury in your reproductive area. Ano ba talaga? But some talagang genetic, di ba? Maraming mga factors yan eh. Actually, the ones that you mentioned, Riz, are lahat yan kasi may mga indication na pwede mangyari and can cause and be a factor, okay? But purely, the majority of the cause of oligospermias is yung production. So, ibig sabihin, saan nagproproduce? Doon sa testicles natin. So, walang production. Even gusto natin, may hormones ka, pero pag walang production, the factory is devoid of sperm cell, walang lalabas. Oo. What's the problem, Doc? Bakit nagkakaroon ng ganong problema? Una-una kasi baka yung structure ng ating testicles may deformity. You have gone into some certain diseases, kaya minsan sinasabi they correlate the mumps, di ba? Yeah, the mumps. Kaya when you have mumps daw, you get a problem later on with fertility. Is it true, Doc? Depending on the extent and the complications. These are and the age. Kaya nga sinasabi nila yung beke, mas maganda makuha mo yan pagkabata Bata ka. ka pa. Kasi pagkabata ka pa, marami pang pwedeng ma-develop. If you get it during the time wherein you're already sexually mature, then there's a problem there. There's a possibility, a higher probability. What happens to moms kasi the complication, especially for young children, is orchitis. Orchitis is infection of the testicle. Remember, where is the production of your sperm cell? Testicle. So, during the early age, pag hindi napansin ng ating nanay, then you get into problems. Okay? We have patients coming in, adult na siya, getting married, hindi niya alam, wala siyang sperm cell. Alam mo, Doc, balita ako, nagiging dahilan pa yan ng paghihiwalay ng mag-asawa. Of course. Diba? Okay, eto ngayon ang $1,000,000 question ko bilang isang... Eto, $1,000,000 talaga ang question. Doc, is this curable? Kasi syempre, binigay na natin ito ang problema. Pero meron bang magagawang paraan dito? Let's say, eto na, ikaw ay isang lalaki. May proseso ba? Yes. You've already been diagnosed with all of these things. Is it possible to actually treat it? Yes. Very good! Yes! Meron pa yan. Diba? Pwede. Parang may pinahuhugutan. Now! Meron. Kasi kailangan malaman natin ang sanhi, no, o yung cause, di ba? Nabanggit natin kanina, Emily Will, na saan ba nanggagaling? Is it anatomical? Is it the obstruction? Is it the hormones? So, pag meron ito yung mga bagay-bagay nito, then we go into this factor. Okay? Ipag hormone kulang, edi we give medications, di ba? If it's anatomical, there is obstruction, then we do Doppler exam, venogram, di ba? We check, no, we make the ducts or the highway for patency para makadaan ng ating sperm cell. So there is definitely a treatment for it. Regardless of age, Doc? Yes. Regardless of age. So pwede ka pang maging productive at 44? Why not? But you have to be sure that your sperm cells are 60 million or more or less 60 million. At active. Pagpatingin ka na. What is the clinic? The one in Tomas Morato. Sana ko kailangan pumunta. Again, let's plug it. What is it? And you know that, Empire Regenerative Center. Empire Regenerative Center. Dan po yan sa Il Terraso. Yes. Sa napakaganda po ng Malapit lang dito yan sa PTV. So, Doc Joseph Lee, would you like to give a message to our viewers para po alagaan nila yung sarili nila and to make sure they're at their optimum? Okay. Lagi natin sinasabi, Will, Emily, na ang oligospermia or azoospermia ay isang bagay, isang sakit na urological condition, especially sa male fertility na kailangan nating tulungan, lalo na ating mga kababayan na nagkakaroon ng problema nito. And there is a cure for it.
you just have to go to your specialist and have it examined at tingnan natin ang mga factor or risk factor kung saan tayo pwedeng magsimula sa pag-treat ng ating mga sakit. Okay, with that, Doc, nako, maraming salamat po. Okay, thank you very much. And nako, I have to, Doc, mag-usap tayo mamaya. See you on the after the 29th, show. Yes, on the 29th. Okay, so ngayon, alamin naman natin ang mga hakbang na ginagawa ng PCSO para mapalago at mapondohan ang mga pondo para sa pagtulong ng ating kapwa. Ayun po, panoorin natin ito. 63 offices, branches at daan-daang outlet mayroon ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa buong bansa. Isang patunay na lumalago ang ahensya. Alamin naman natin kung ano ba ang mga tulong at initiatives na nilikha ng PCSO upang mas lumaki pa ang pondong makakatulong sa mga mamamayang Pilipino. So are you still considering or looking at creating another income-generating program or mga activities para mas dumami pa yung ating pondo? Yes, aside from the fact na meron na kaming pre-existing na mga programs, siyempre tinitignan din namin paano pa kami pwedeng tumulong. Hindi man siya individual-based, dun sa community or institutional-based na lamang. Sa bahagi ng PCSO, in order to strengthen its revenue generation efforts, mag-i-introduce talaga kami ng bagong games. No? Okay. And siguro, bibigyan naming pansin yung STL talaga. Nothing new. No? It's been there for several decades now. Pero ngayon, nakita na natin yung pagtaas. Nung una, pagtaas ng number of agents or corporations operating STL. At kasabay ho nito, yung pagtaas ng revenue, particular sa STL. So yun ho ang gusto namin bigyang pansin pa. Hindi pa ho natin nasasakupan lahat. At gusto natin nga, ang intensyon naman po ng STL, dalawang bagay. Ano? Aside from revenue generation, is to make things legal. Okay. Diba, syempre, we have to contribute dun sa eradication of illegal numbers game. And on our part, the PCSO, STL is the way. Apart from those things that you've mentioned, ano pa po yung mga initiatives or efforts ng PCSO para matugunan pa itong mga pangangailangan ng mga mamamayang Pilipino? Ang challenge ng PCSO sa sarili namin is to increase its revenue generation efforts dahil lahat ito naka-anchor. The expansion of services, nasa pipeline na tayo. Una, yung ambulance donation. Nag-shift na po ang trust ng agency. Binago na ho namin yung konsepto nito. Hindi na ho ito yung makikita yung ambulance lang. Meron ho kami ngayon nasa pipeline or nasa procurement process, the acquisition of EMS or Emergency Management Service or Advanced Life Support Vehicles. Kung saan 45 units po ang bibilihin ng agency at ito po ay i-distribute sa mga DOH retained hospitals. Babaguhin po natin yung idea ng ambulance utilization. Ngayon ho, ang trust ng agency ng PCSO is to purchase patient transport vehicle. This is in compliance with the new circular issued by the DOH at the start of this year na mabago na ho yung idea. Kasi a lot of people, especially yung ating mga less fortunate na mga kababayan, are depending too much na on the services that the PCSO is binibigay para sa kanila. Meron naman tayo mga certain guidelines, 'di ba? Ano po? Kasi syempre yung mga halimbawa nagkakasakit ng mga Pilipino o pamilya, lalapit sila sa PCSO. Lahat po ba ito ay nagagampanan nyo? Meron tayong guidelines or implementing rules and regulations na nag-govern. This is to ensure na hindi magkaroon ng abuse, no? Pangalawa, yung natanong natin na limitasyon. Being a government entity and meaning an agency for that matter will operate within its approved budget. So we really have to consider what is allowable based on our approved corporate operating budget. Siyempre, ang desire ng agency is to increase assistance and to govern for more. So what we do right now is to make things as meaning equitable as much as possible. And as much as we wanted to, there are protocols or rules that we have to follow. Because at the end of the day, it's all about utilizing public funds.
So, yun ho ang isa nating challenge din na kinakaharap. Ano po ang mensahe nyo sa publiko at sa mga policy makers natin? UHC is really high time na ma-realize ng Pilipinas, no? Nag-agree ang PCSO dun sa intention. The very intention is to harmonize resources and at the same time to simplify the process. So yun ho yung dapat nating bigyang pansin. By doing that, magkakaroon ho ng mas mabilis na proseso. Ang PCSO will remain supportive of the trust of the government to realize UHC and we will be playing an active role in its implementation. Ang pagsusumikap ng Philippine Charity Sweepstakes Office na makapagbuo ng programa ay patunay lamang na ginagawa ng pamahalaan ng lahat upang makapag-abot ng tulong sa mga nangangailangan. Kapartner ang PCSO, ako po si Emily Katigbak. Lagi po nating tatandaan na ang pagtulong ay walang pinipiling panahon, dapat laging damayan ngayon. I live today for landmark visits that underscore our vision of our country to the responsible member of the world community, a Philippine that is friend to all and enemy to no one. In these official visits, I shall continue to be guided by my mandate to uphold and protect the national interests of the Philippines. The Philippines share with all countries the desire for a stable and secure world. In our efforts to strengthen the bonds of friendship and amity with our partners around the world, we shall be guided by our Constitution and laws as well as our international commitments in support of efforts and initiatives, including the two-state solution towards the attainment of just and lasting peace. I hope that your local government will continue to join our people to support the administration's task to provide a comfortable life for all and to fight illegal drugs, criminality, and corruption. Surely, we cannot overcome such scourges alone, and we need everyone's help in ridding our nation of these ills that have long hampered our development and as a nation. With your solidarity and cooperation, I have no doubt that we can make our neighborhoods and communities truly safe and secure. Together, let us succeed. Alright, we're back here on Damayan ngayon at Will, ito na ang isa sa pinakihintay natin dito sa programa natin. Pakilala mo na. Yes, ang ating life coach, and of course, he is the best person to tell us what to do with our money because at such a young age, he is very, very successful. Alam mo, idol ko ito. Palagi ko sinasabi, iniisip ko, pagka lumaki na ako at abutin ko lang ang siguro mga 15% ang naaabot niya, isang Dexter Villamin, ay napakaswerte at napaka-happy ko na. So, take it away. Tamang Dexcarte, Mr. Dexter Villamin. Thank you, William and Emily. Sobra naman yan. Normal na tao lamang. At ngayon, kagaya ng sinabi ko kanina sa inyo, mga kasama, ay nandito ngayon ang bisita natin mula sa Tarlac sa isang napakamatagumpay na cooperative, ang San Manuel Tarlac Farmers Multipurpose Cooperative. At ang kanilang pong chairman na si Mr. Juanito Johnny Rama at kasama ang kanyang anak na si Gerald Rama ay naririto sa atin upang tayo ay kanilang kwentuhan ng kanilang mga matatagumpay na gawain sa kanilang lugar. Magandang hapon po sa inyo, Mr. Johnny and Gerald. Magandang hapon din po, sir. Opo. Ito pong inyong cooperative ay nababalitaan namin matagumpay at
ang inyong mga miyembro ay tila pagka mga successful na farmers. Ano po ba ang inyong sekreto dito, Mr. Johnny? Itong matagumpay na kooperatiba namin na inumpisahan namin noong June 19, 2007 sa aming pamumuno, kami po ay nagkaroon lamang ng 35 members nung una at may puhunan na 36,000. So yun po yung pinagsimulan namin. Isa sa layunin ng aming kooperatiba kung bakit kami po ay bumuo ng kooperatiba para sa magsasaka ay para tulungan yung katulad namin na mahihirap na magsasaka sa aming munisipyo, sa munisipalidad. Okay. So, Mr. Johnny, nabanggit po ninyo na kayo po ay nagsimula 2017 lamang. 2007. 2007. Oh, matagal-tagal na pala yan. At nung kayo po ay nagsimula, ang kapital ng inyong kooperatiba ay 36,000 lamang? Opo, sir. Ito'y nagpapatunay lamang na magaling ang mga namumuno sa inyong kooperatiba. Ano po? Opo. So, ano po ba ang mga suportang ibinibigay ninyo sa inyong mga miyembro? Nung una po ay nakita po namin na itong mga miyembro namin ay hirap sila sa kanilang pagsasaka, lalong-lalo na po sa financial. So, yun po ang ginawa ng aming pamunuan. Lumapit po kami sa land bank na sila po yung in charge sa pagpapahiram sa mga magsasaka. So, kami po ay tinulungan naman ng land bank na nakahiram ng puhunan para sa aming mga membro. Ayun. So, yun po ay naipamahagi namin kaagad para sila ay makapag-umpisa na magtanim ng palay, mais, mga gulay, at iba pang mga pananim sa bukid. Ayun. Nabanggit nyo yung financial assistance na ibigay sa inyo ng land bank. Kasi marami tayong mga magsasaka na kagaya natin dati ay nangangapa kung paano sila magkakaroon ng sapat na kapital sa kanilang ginagawang pagsasaka. Ang sabi ninyo ay kayo ay nagkaroon ng access para kayo ay makautang sa land bank. Pero sa karamihan ng mga farmers ay hindi nila alam kung paano itong gagawin. So makakatulong sa inyo mga kababayan magsasaka kung kayo po ay magiging miyembro ng isang kooperatibang kagaya ng San Manuel Tarlac Farmers Cooperative. Kasi I understand kayo na po ang nagbibigay ng assistance ng pang-financial sa inyong mga members. So yung mga members nyo hindi na kinakailangan pumunta ng bangko. Hindi na po. Ayun. So bukod po sa tulong pang-financial, ano pa po ang mga assistance po na naibibigay po natin sa ating mga magsasaka? Yun po, maliban po sa financial na binibigay namin na tulong sa aming mga membrong magsasaka, tinutulungan din po namin sila sa technology. Ayan. Para ma-guide sila, para mas lalo silang umani. At sigurado pag umani po ang bawat membro namin, ay 100% din po na sila po ay makakabayad sa kanilang hiniram na puhunan. Napakaganda po ng taniman ninyo, pinakikita natin sa ano. So ano po ba mga tinatanim nyo dito? Mr. Gerald, ano po ang tinatanim nyo sa inyong mga bukirin? Meron pong mais, palay, tsaka mga gulay po na tulad ng kamatis, sili, so sitaw. buong taong kayo nag-rotate ng mga mga crops. Opo. Ayun. At saan nyo naman binebenta, Gerald, ang inyong mga produkto? Yung mga gulay po sa local market na rin po namin binebenta. Nabibili na doon sa inyong Doon na rin po locality. mismo, Napakaganda, ha? Magkano sili natin ngayon? Sa inyo, nagtatanim ba kayo ng sili? Ngayon po, mahal po talaga yung sili. Magkano ang benta niyo sa sili? Mahal ang Mga sili ngayon. 300 po ata sa local market na po. Okay. Mura pa din, ha? Kasi sa opo. Di ba, yung sili na yan, hindi naman natin kinakain araw-araw. At ako'y ayaw ko ng sili, no, na medyo masyadong maanghang para sa akin. Okay. So, nandun na tayo. Meron tayong financial assistance. Meron kayong training na skills development para sa inyong mga members. At halimbawa po, ngayon katatapos lang ng ating bagyo na dumaan sa atin, napakalakas at marami tayong mga members na tinamaan dyan sa Isabela, sa Cagayan, no? Pagkasakali po sila ay nanghiram ng pera sa inyo at sila ay tinamaan ng bagyo at nasira po ang kanilang mga pananim. Ano po naman ang ginagawa natin sa kanila? Ay bilang chairman ng kooperatiba, kami po ay tumulong ay humingi din ng tulong sa PCIC para sila po yung magbibigay
ng proteksyon sa mga magsasaka na tinatamaan ng sakuna para sa ganun ay hindi gaanong masaktan. Ayun. Yung mga magsasaka po So pinapa-insure, meron palang insurance sa pamamagitan ng PCIC, Philippine Crop Insurance 'yun, di ba? Pero kayo na po ang nagpapa-insure, ito ba ay inyong mandatory sa inyo? Mandatory po sa Wow, napakaganda. Talaga pong magiging napakaganda po pala pag ang mga farmers ay nagtatayo ng kooperatiba kagaya ninyo. So tayo po ay kapos sa panahon. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagpunta. At hari nawam lalo pang maging mayabong at mabunga ang inyong pagsasaka. Maraming salamat po. Maraming salamat. Yan ang tamang diskarte sa hapong ito. Hatid sa inyo ng San Manuel Tarlac Farmers Cooperative. Kung gusto niyo makipag-ugnayan sa kanila, meron silang telepono. Pwede niyo tanungin maya-maya. Okay. Balik tayo sa inyo, William and Emily. Ayan, maraming salamat Mr. Dexter Villamin, ang guest ng Tamang Dexkarte. Yes. Tsaka Ems, alam mo, ako ay excited na rin mapanood yung show ni Dexter dito. Na-impress ako sobra dun sa plug. Magsasaka TV. Oo, ayun nga Dex, i-plug mo nga ang Magsasaka TV. Oo, magsisimula sa September 29 ang Magsasaka TV. Ipapalabas natin ang koneksyon ng pagsasaka at saka turismo. Kasi yan ngayon ang That's agritourism. That's one major thing na kinakailangan nating i-explore, yung agritourism. Okay. Marami pa yan. May agribusiness, merong agri-diaries, no? Yung mga kagaya nila, pwede nating i-feature sa agri-diaries. Okay, aabangan namin dyan, Dex. Okay, and ngayon naman, let's know the blooming success of a Tarlaqueña gardener and businesswoman, Miss Baby Alarcon, our featured person as this week's achiever. Isang ina, asawa, at kilalang orchids enthusiast. Ngayong hapon ay kilalanin natin ang tunay na buhay ni Mrs. Baby Alarcon. Ma'am Baby, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Dayan. Thank you for having me here. It's our pleasure, ma'am. Ma'am, simulan lang natin nung buhay mo nung kabataan. Kamusta po ang inyong childhood years? Masaya. I was an only girl. I'm the youngest. Alam ko na ang mama ko would try as much as possible to give me what I wanted. Pero ano ba ang aming gusto noon? Simple lang ang buhay noon eh. Uyan ka lang ng pasas pag umalis ng bahay, masaya ka na eh. Ma'am Baby, bata pa lang na-expose ka na rin sa gardening? Oh yes, kasi ang mama ko mahilig sa tanim and she was a member of the UP Garden Club. Tapos makikita ko siya, kung anong tanim meron siya, papadamihin niya yun. Propagation ang tawag niya. Papanoorin ko siya yung mga lata sa bahay. Butasan niya, lagyan ng lupa, tatanamin niya. Hanggang nakahilera na yung mga lata. To the point na nakikita ko siya, pag meron siyang friends, sasabihin sa kanya, pahingi, until later on, pabili. At dito nga nagsimula ang pagkahilig niya sa gardening. Ganun pa man ay pinili pa rin niyang magtapos ng kolehiyo at magtrabaho. I finished secretarial. Noon kasi secretarial, maikli lang yun eh. So after that, I got a job right away. At age 19, I was working already. After 5 years, I got married na. So I got married at the age 21. And he was my first and only boyfriend. Niligawan ako nung I was 13. Sinagot ko siya when I was 15. Up till now, we're going on 42 years. Pero hindi palaging kasing kulay ng mga bulaklak ang naging buhay pamilya niya dahil na rin sa pagkawala ng kanyang ikatlong anak. For 1 whole year, I would go to Loyola, Marikina every day in the afternoon. Minsan pag wala kaming sasakyan, nilalakad ko from the entrance. I would bring my younger children. Kung may yaya, dala yaya. Kung walang yaya, lakad kami. Bukod dito, ay dumating pa ang isang pagsubok sa kalusugan ng kanyang asawa. Oh, he had a stroke 2.5 years ago. He survived a heart attack. He survived, and then he had 5 stents na angioplasty na siya twice. And he had pneumonia, and then he survived tuberculosis, but he didn't survive the stroke. He's on his road to recovery, pero it's a very slow process. Po, with this challenge na dumarating sa inyong buhay and also to your family, where do you get your inspiration or your motivation to fight every day? Alam mo, it is ang faith. My faith is the one that keeps me strong. I keep on telling, Lord, bahala ka na. Kasi I think I can, kaya ko basta andyan ka.
Naging malaking tulong ang pagkahilig niya sa mga bulaklak para manatiling matatag sa gitna ng mga bagyong dumaan sa kanilang pamilya. Doon ko na-appreciate talaga ang gawa ng ating creator na you will be surprised na maski ang litlit ng bulaklak, yung detalya ba, ang ganda-ganda. Yun lang, alam mo, I think it's just your faith that will really see you through all the challenges of life. Ma'am, ano yung values na gusto nyo dala-dala ng mga anak ninyo? Alam mo, sa pamilya talaga yung core, yung maski saan kayo, you stay together. Naku, maiiyak. Basta magkasama lang kayo. Kasi when my husband had his stroke, sama-sama lang kami sa ospital, maski na it was so difficult. Everything, no, financially, emotionally, psychologically, sama-sama lang kayo. Tulungan lang. Family values is very important. Tsaka respeto. Respeto ng mga anak sa magulang. Kasaysayan, likas na yaman, kasiyahan. Tara, samahan natin si Mayor Jerry Calderon. I live today for landmark visits that underscore our vision of our country, the responsible member of the world community, a Philippine that is friend to all, an enemy to no one. In these official visits, I shall continue to be guided by my mandate to uphold and protect the national interests of the Philippines. The Philippines share with all countries the desire for a stable and secure world. In our efforts to strengthen the bonds of friendship and amity with our partners around the world, we shall be guided by our Constitution and laws. At nagbabalik po ang aming programang Damayan Ngayon. And Emily, ngayon pag-uusapan natin ng a couple of very important issues and concerns. Okay, at ito ay proteksyon ng mga manggagawang Pilipino. Sa pag-uusapan natin ang tungkol sa labor code. At kaugnay niyan ay makakasama natin si Attorney Trixie Angeles, PCOO Social Media Office. Okay. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon. Maraming salamat sa pag-imbita niyo sa amin dito. Okay. Attorney, etong labor code, ano ba yung mga pangunahing nilalaman nito? Well, ang labor code kasi, create yan para dun sa, para i-flesh out yung provision sa ating saligang batas para sa proteksyon ng manggagawa. Social justice provisions ito. Para masiguro na hindi na papagsamantalahan ang ating mga manggagawa. So, kinodify ito at ito na nga yung tinatawag natin na labor code. So, dito merong may mga minimum requirements. Minimum ito. Kasi ang mga employers ay maaaring magdagdag dito sa mga minimum requirements na sineset ng ating labor code. So, nandito din yung mga provisions sa rights ng ating mga manggagawa, yung kanilang mga security of tenure, ano yung mga benefits nila, overtime pay, and all of these other benefits. So, all of those things that are usually in a gray area depending on who you work for and what you do, ngayon we're going to sort of like standardize it na parang ganon. Matagal na rin yung labor code ngayon. But like any law, parati siyang ina-update. Halimbawa, of course, part ng vision ng ating Pangulo is to end contractualization. So, yung contractualization, matagal na pong bawal sa labor code. Pero ngayon attorney, alam ko matagal nang bawal yan. Matagal na yan pinag-uusapan, pero since you did mention na maraming mga updates, ano po ang updates natin ngayon? Well, on the side of the President, he announced na to end contractualization. So, but he can only do that on the executive level. Ibig sabihin, he can only do that dun sa particular branch ng gobyerno na maaari niyang ma-influence. But even then, halimbawa sa ating gobyerno, meron pa rin tayong contracted services
na hindi nako-cover ng ating civil service law. So wala kang security of tenure, you don't get benefits and all of that. But these things are necessary kasi hindi pa na-rationalize yung ating civil service. Gayun pa man, ang ginagawa ng Pangulo is through the Department of Labor, nag-impose sila ng additional rules to strengthen yung rules against contractualization. Kaya lang dahil sa sobrang kulang, we need legislation to firmly set the end to our contractualization. Tapos i-specify kung ano yung mga parameters that are allowed. Hindi gaya kasi ngayon, minsan ini-interpret na lang yung labor code natin to allow contracted services. So private companies, halimbawa, can contract out services like janitorial and security guards, etc. Pero they're not allowed to contract out essential services that are part of their business. Oo, that's very important. Tama ka, Will, yung mga gray areas na dapat ma-identify at ma-amend o di ba madagdagan, di po ba? At tapos sa attorney, we are basically talking about the welfare. At tayo, kasama tayo lahat doon. Yun na nga eh. Kasi di ba ang mahirap doon, syempre pagkabata ka pa, I mean siguro ito yung parameters nito, pagkabata ka pa, like let's say unang trabaho mo, pangalawang trabaho mo, you're in your 20s, hindi mo masyadong maiisip yan because maaring you're still looking for your niche in the world. Yes. It becomes a problem when you're our age, no? When you're our age, and then yung para Hindi bang... ko naman yata halata. Pero yung ganun, yung tipong para bang syempre you're looking for security na. Yes. Yung, diba? Ayun. Kasi ang dami na rin natin mga responsibilidad True. sa pang-araw-araw natin. Mas dumadami habang tumatanda. So our labor code provides for security of tenure. For a certain number of months, kapag regular employee ka na, hindi ka na pwede basta tanggalin. So you have to be removed only for cause. So nire-require ng ating labor code na merong proseso na kailangan sundin yung ating mga employers bago sila magsisante o magtanggal ng mga employees. So you have to give them notice, you have to give them a chance to explain, pero kung hindi umaabot yung explanation nila, then they can be removed. So pagka ang removal without cause, maaaring walang separation benefits ito depending on the gravity of the situation. On the other hand, kapag naman may voluntary separation from the service, binibigyan naman ng, sinisiguro ng labor code na merong separation benefits of half a month for every year of service. Okay. Attorney, having said that po, ano naman po yung nasasaad sa ating labor code pagdating naman sa pagtataas ng sweldo, increase at saka yung mga promotion ng mga tao? Well, normally, yung mga ganon, ang nile-legislate lang kasi natin is minimum wage. So, iba, ang minimum wage is generally set for laborers. These are employees, yung rank and file. So, it is up to the company, the private company, to set the standards for other workers above that. So, supervisors, managers, and all of that. Ang siniset ng ating labor code is things like minimum number of hours that you can work, what kind of overtime you're going to get, yung extra na overtime on top of that for night differentials, holidays, special holidays, and all of that. So yun yung but the labor code beyond the minimum wage law cannot set wages or salaries of managerial employees or supervisors. Okay. Just recently, attorney, ay naibida o naibalita naman itong maternity benefits, kapapasalang po sa House. Opo. Pwede po bang Right ikwento now niyo kasi, sa amin? ang available na maternity benefits natin under the labor code is 6 weeks. 2 weeks prior to giving birth. And a month after. 4 weeks after giving birth. So, and these are fully paid. So, you're entitled to your full wages for the time that you are on maternity leave. Ngayon, yung sa House, ang primary objective nila was to increase the number of days that you can be on maternity leave. So, don't forget, may paternity leave ng 3 araw, ha? So, ang maternity leave, the House bill proposes to increase that to 120 days. So, which is about 4 months, roughly 4 months. So, it allows more time for the parent to be with a newborn.
So, mahalaga to lalo na dun sa mga workers natin And na yung mga don't have daycare. nagbe-breastfeeding yung mga Exactly, bata. So yeah. para bang after 120 days, we can more or less say na yung immune system ng mga bata is more stable and more secure. Pwede na iwan. Oo, kung, Pwede nang kung babalik iwanan. yung nanay sa trabaho, ay hindi na masyadong kakabahan. Yes. And we also encourage yung mga employers natin to have yung rooms para makakapag-express ng breast milk, yung ating mga workers who continue to breastfeed kahit iniiwan na nila yung anak nila. Okay. Opo, attorney, nakasaad din ba sa labor code kung ilang taon bago magtaas ng sweldo? Talagang yun ang gusto kong malaman. Oo. At saka, pwede ba akong mag-request, for example, kaka-raise lang ngayon lang. Kailan ba ulit pwede? or kailan dapat? Kasi Yun na lang dapat. Taon ba yan? Months ba yun? Pwede na ulit Depende mag-request? kasi, but you have to understand that the labor code is for the private sector. Doon sa ating gobyerno, it's the civil service law. Okay. So sa civil It's service, different. may Okay, ganon, yeah, meron it's tayong different mandated talaga. na STEM Yun ang increases. diskarte yun ng employer. It could be performance-based, it could be loyalty-based. Ang inano ni ma'am is just to make sure that the minimum wage is met and that you don't work past the hours that you're not supposed to be doing. And you cannot be demoted or your salary brought down to a lower level without cause. Okay. So, any final messages, ma'am? Well, ang ano lang natin dito is that this current administration is striving hard to end contractualization, but the ball is in the court of our legislators. We encourage everybody to encourage their representatives sa House at sa Senado na tapusin na natin ang contractualization in accordance with the vision set by our President in 2016. All right. Okay. So With that, thank you very you. much, Attorney Trixie Angeles from PCOO Social Media Office. Thank you Thank you very much for joining us. Thank you very much. Hey, welcome back. At ayan yung interview natin nung may press briefing last week. Yes, so si Attorney Trixie Angeles on Labor Code. Ngayon naman, yes, speaking of labor, ngayon naman ang produkto ng hard work and labor, di ba? Okay, pakikilala natin si Wency Lobo, Sales and Marketing ng Caritas Margins. Okay. Hi, good afternoon. Welcome po sa Damayan Ngayon. Kumusta po kayo? Ano po ba itong Caritas Margins at ano itong mga produktong nandito sa ating harapan? Buy and Give Trade Fair 2018, tulong para sa mga small and medium entrepreneurs. So ano po yun, Sir Wency? Yung Caritas Margins po ay bunga ito ng pangkabuhayang programa original ng Caritas Manila. Ito po ay inirehistro, hiwalay na po sa Caritas Manila upang mas maitaguyod, mas maipromote pa yung ating mga nangangailangan ng merkado, ng mga maliliit na nagninegosyo. Ito po yung inspirasyon, dahil sa nakikita natin dati, meron tayong mga livelihood skills training, ngunit ang nakikita natin sa binibigay natin skills training, ang limitations at ang missing link is the market access. So ito pong Caritas Margins, nagiging tulay upang dito po sa ating mga binibigyan ng skills assistance, training, and partners, magkaroon na ugnayan sa merkado. Kaya po makikita nyo dito, itong mga produktong gawa nila. Oo, ito itatry ko na nga eh. Kanina pa ako gusto, I've been wanting to try these mushrooms. Kanina dyan eh. So sino yung mga natutulungan nito, Wency? So hindi lang po ito dito sa Metro Manila. We actually have partners from Mindanao, Visayas, and of course dito sa NCR, marami po ito. At ang gusto natin po talaga ditong maibigyan ng pagkakataon, itangkilikin yung mga produkto na gawa ng ating mga partners dito sa Pilipinas. At siyempre, di kalidad po itong produktong ito, hindi lang po ito... Napakasarap. At saka like itong crispy mushrooms na ito and banana chip, these are healthy alternatives to the usual chicharon, ganun-ganon, di ba? Ang ganda ng packaging, Ganda ng at matibay. So, Sir Wency, any final messages? Let's invite again our viewers to yung magaganap natin na fair. Yes, meron po tayong fair sa Trinoma sa September 26, 27, 28. At ang susunod po niyan ay sa October 5, 6, and 7 sa Market. And lastly, sa Glorieta
sa November 19, 20, and 21. Okay, so yun, dayuhin po natin itong magaganap na fair. Okay, Will? Thank you very much. Wency Lobo, Sales and Marketing, Caritas Margins. Thank you very much. And since we're ending already, I'd like to say hi to the people in my office. Chona, Teresa, and my Lola, they're watching right now. Okay, thank you everyone for watching Damayan Ngayon. At maraming salamat po sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. And of course, PhilHealth at ang Tinapayan Festival. Okay, so next week ulit. Yun na yun?